Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, July 2. Pamilya ng batang nalunod sa apalit nakiusap na huwag nang ikalat ang video ng aksidente. Bagong board members ng Pampanga nangako maglilingkod para sa kaunlaran ng lalawigan. Banda 94, pambato ng Pilipinas sa International Band and Orchestra Fest sa Malaysia. At Photon Thunder, kaantabay sa negosyo at biyaheng road trip. Huwag nang i-share ang video. Ito ay inihayag ng pamilyang naulila ni CJ Cordoves, ang 12 taong gulang na nalunod sa gitna ng pagdiriwang ng huling araw ng Apalit Town Fiesta noong Lunes, June 30. Bagamat masakit para sa pamilya, tanggap umano nilang aksidente ang nangyari at walang dapat sisihin dito. Ani Sally Cordoves, ina ni CJ, nais din niyang bakita ang batang nakatama sa kanyang anak dahil iniisip umano niya na baka sisihin ng bata ang kanyang sarili sa nangyari. Panawagan ng pamilya, sana ay tigilan ng pagpapakalat o pag-post sa social media ng larawan at video ng mga huling sandali ni CJ, lalo na't ang iba ay ginagawa pa itong content. Dagdag ng pamilya, bigyan sana ng dignidad ang pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay at respetuhin ang kanilang pagdadalamhati. Samantala, umani ng batikos mula kay CBCP President Cardinal Pablo Virgilio David ang umunoy na magkakasalungat na polisiya ng pamahalaan sa online gambling. Maigpit nga sa illegal offshore operations pero pinapayagan naman daw at nire-regulate ang mga online gambling platforms sa bansa. Magbabalita si Raymond Tasoy. Binatikos ni Cardinal Pablo Virgilio David, Presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, ang tila salungat na polisiya ng gobyerno sa usapin ng online gambling. Tinawag niya itong entablado ng kabalintunaan dahil sa umano'y pagkabahala sa mga illegal offshore gambling habang hayag ang pinapayagan at nire-regulate ang talamak na online gambling platform sa bansa. Ayon kay Cardinal David, direktang nakaaakit ng ganitong uri ng sistema ang mga kabataan at pamilya ng overseas Filipino workers. Ipinuto niya na wala nang dahilan para pumunta pa ang mga tao sa kasino dahil kahit sinong may cellphone ay pwede na magsugal anumang oras. Kinundi na rin niya ang papel ng mga celebrity endorser na sa halip na magsilbing mabuting halimbawa, ginagamit pa ang kanilang impluwensya para ikampanya ang mga gambling sites sa social media. Giit niya, ang mga ganitong personalidad ay tinatawag na gambling pusher sa digital space, kung saan ibinebenta ang konsensya kapalit ang milyon-milyong bayad para makahikayat ng mas maraming manlalaro, lalo na ang mga inosente at desperado. Sa kasalukuyan, pinaplano na ni Senator Sherwin Gatchalian na ipatupad ang regulasyon sa online gambling upang matugunan ang lumalalang kaso ng pagkaadik ng mga Pinoy sa sugal. Sa panukala, ipagbabawal ang sponsorship ng sugal sa mga public event at campaign donations. Itatakda rin ang minimum cash in na 10,000 pesos at ilalaan ang bahagi ng regulatory fees para sa pagpapatayo ng gambling addiction rehabilitation centers. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Uy, nangko! Kulang ako ng toppings. Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next destination. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa isinagawang inauguration rites itong Martes, July 1, formal na rin nanumpa ang mga bagong halal na miyembro ng Sangguniang Panglalawigan ng Pampanga na magiging katuwang ng panibagong termino ni na Governor Lilian Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda. Iginiit ng Provincial Board ang pagtutok sa mga programang tutugon sa pangunahing pangangailangan ng mga Kapampangan. Ang buong detalye ay ihatid ni MC Galang. Iba't ibang programa ay isang layunin. Ito ang paninindigan ng mga bagong halal na miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga. Sa unang araw ng kanilang termino, agad nilang inihayag ang kanilang mga prioridad gaya ng pagtutok sa kapakanan ng mga kabataan, kalusugan at inklusibong kaunlaran. Sa ilalim ng 14-point agenda ng probinsya, iginiit ng board members na sila ay magiging aktibong katuwang ng mga leader sa pagpapatupad ng mga makabuluhang programa. More on community service kasi, and also para sa mga kabataan, yung mga dagdagan yung mga sports activities, and also yung educational program at sa mga senior citizen. And kasama na rin po yung programa sa mga LGBTQ dahil isa sila sa mga pinaprioridad ko na mabigyan ng pansin, lalong-lalo na dito po sa ating probinsya. So, as a doctor and syempre bago lang po sa politics, ang primary concern po natin and goal is yung better healthcare system para po sa Pampanga. So, from the capital, mas maganda talaga na bumaba tayo. Nandun tayo sa barangay level, sa grassroots, para mas maabot natin kung ano po yung kailangan ng mga Kapampangan. Lalo na po, syempre ako, mga taga 4 distrito. So kami po ay makikisama sa layunin ng ating gobernador, vice-gobernador sa kanyang mga programa, polisiya, rules and regulations of the Sanggunian that will entirely benefit the welfare of the Kapampangans. Bagamat may halong kaba at pananabik ang mga bagong halal sa pagsisimula ng kanilang tungkulin, nananatili naman daw ang kanilang matibay na hangarin na paglingkuran ang mga Kapampangan. Sa Sangguniang Panlalawigan, medyo may pressure talaga, and also may kasamang excitement kasi it's a new journey for me, and syempre a lot of na talagang pwede nating i-adapt na
na may experience dito sa Sangguniang Panlalawigan. Gagawin ko ang best ko para talagang magampanan natin yung ating tungkulin. Alam naman po natin na talagang hindi lang puro dapat galing, kailangan na may yung sa pagsaserbisyo po natin may kasamang puso. Yan pa. Lahat naman naaaral. Tsaka, hindi naman ibig sabihin na bago ka, doon ka lang magsistop. Always strive for excellence. Tsaka, yung experience, nandun naman sa iba na maituturo din sa amin. I'm willing to learn and I'm willing to work hand in hand para po sa isang magandang Pampanga. May pressure naman din, pero yung training ko as a lawyer, siguro makakatulong ako para matulungan ang ating mga probinsya sa mga resolusyon at ordinansa na makakabuti para sa mga Kapampangan. Samantala, umaasa naman daw ang mga bagong hanay ng mga opisyal na sa pamamagitan ng kooperasyon ng bawat mamamayan, mas mapapaigting pa nila ang serbisyong pampubliko na magsisilbing tulay tungo sa mas maunlad na lalawigan. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, nagpahayag ng kanyang suporta para sa bagong liderato ng Mabalacat City, si Clark Development Corporation o CDC President at CEO, Attorney Agnes VST de Vanadera. Personal na dumalo si de Vanadera sa inauguration and oath-taking ceremony ng newly elected officials ng lungsod na ginanap sa SMX Convention Center Clark nitong Lunes, June 30. Ayon kay de Vanadera, mahalagang matibay na ugnayan sa pagitan ng kanilang lokal na pamahalaan at ng Clark Freeport Zone. Lalo't malaking bahagi ang economic zone ay sakop ng Mabalacat. Pinuri din niya ang mga panukala ni Mayor Jeld Aquino para sa pagpapabuti ng serbisyo publiko dahil karamihan sa mga manggagawa sa Clark ay mga residente ng lungsod. Well, unang-una sa ngalan ng Clark Development Corporation, kami ay bumabati kay Mayor Jeld, kay Vice Mayor, sa bagong mga nakatalaga at re-elected na councilors, at sa mamamayan ng Mabalacat. Napakaganda ng inyong inauguration. On the second point, nilahad ni Mayor ang programa para sa Mabalacat sa kanyang panunungkulan. At ito ay nakita natin kung gaano kadetalyado, kung gaano ka-identified, kung impactful programs. At kung ako ay mamamayan ng Mabalacat, alam ko na bukas ay ganito ang mga mangyayari at ganito ang aking inaasahan. Yan ang hinihingi ng mamamayan ngayon. Bilang dati pong local chief executive at ngayon po nasasakupan nyo as CDC, ano po yung personal na message nyo kay Mayor Jeld Aquino? Mayor, you're a breath of fresh air. Alam mo, ang hinahon mong magsalita, maliwanag, at tuwan-tuwa ako na nung nagsasalita ka, ang kitang-kita ko yung iyong mga dimples. Alam mo, nakakaaliw yun, no? Nakakaligaya ng tao. So, pero beyond the dimples, nakita naman natin ang iyong program of governance. So, alam ko na matibay ang paniniwala ng mga mamamayan, ng Mabalacat at ng mga ng lalawigan ng Pampanga at kaming mga kapitbahay mo na maganda ang mangyayari at sana tanggapin mo na kami, ang Clark Development Corporation, ay isa ninyong partner. Thank you. Samantala, una umunong tutugunan ni Mayor Ferdinand Dinan Labong ang lumalalang problema sa basura sa bayan ng Santa Ana. Kasunod ng mga reklamo mula sa mga residente hinggil sa pagkaantala ng koleksyon nito. Ayon sa alkalde, bagamat kabilang sa kanyang agenda mga solusyon sa trapiko at ay pang issue, uunahin niya ang problema sa basura dahil sa banta nito sa kalusugan ng publiko at sa imahe ng bayan. Tiniyak ni Labong na magsasagawa ng agarang hakbang ang kanyang administrasyon habang sabay na binabalangkas ang mas pangmatagalang solusyon upang matiyak ang kaayusan at kalinisan ng Santa Ana. Siyempre, muna-muna sa masangking organisasyon, pitiyan ko lang yung ganang department heads, nung naning akakit kong kulang, nung naning akit kong problema, iyang talagang piso-paso pantamo. At itangag yung minggawan ngan, siyempre,
i-priority ko. Lalo yung pa-priority tam kayo ni. Number 1, yung basura. Basura, pa-priority kayo yung yang kailangan dapat lingon ng tamang yan, yung mga problema tangian kasalukuyan. Number 2, in traffic. In traffic, di rin tayang muna mga oras para may di rin yung solusyon. And then, kalupad na rin ang hospital at eskwela na talagang palagi kong sabihan ng programa. Then, lalakaran ko na rin. Donate na akong gabon kay Department of Health. Baka nita pinadiran din yung budget. Kung hindi ka makapag-donate gabon, area din ang budget. Yan, ipasahop ko. Karin kaya katamong kinaukulan. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga balita ngayong araw. Five, six, seven, eight, ibomba mo, single, double, pak. Nala mong gagawin mo kayo, panampalingan na kami kanina. Kapamucho! Ay, malas na ba? Hinabas ko kita kay Totong, isininda mo, iningat niya. Bakit? Mga yabang lakano rin Kapampangan. Make it positive na since mayabang ko, kailangan pakagaling ko. Ay, nakakaarog ko na, bengi po. Rule number 1, the wife is always right. Na, ay, ating ko palang asawa. Ating palang maninayak ako. That's the reason talaga. Woo! Oh, siya. King Church history mo naman makanta. Ding-ding minunong cardinal, minunong pari. Mag-pray ko talaga, Lord, na anong purpose ko? Kasi ay ako balo. Aliwading pengari mo ilang sumabi na sumaup ka dapat kaya kami. Sakit itang atsulaking situation na buridang ipaluwal nung nanoy itang burida. Pero sabi na, o kailangan tamong ating patunay, itang makapagal. Wow. So, katsok yung utak ko. Sabi ko, ala palang breather, ala palang chance magpainawa. Kapag-kwento tayo saglit, ito na nga nyo pa yung gagawan nyo. Uling Indredo, si ni Mark Alcoa, Balon Chismis. Kapamucho!
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Business sector positibo sa executive order ni Mayor John Lazatin sa suspensyon ng environmental fee. Para sa report, narito si Paulo G. Santos live via Zoom. JM, positibo nga itong business sector, pati na rin yung mga residente dito sa Angeles City, sa unang executive order ni Mayor John Lazatin. At sa ating panayam naman dito sa pinaka-head o presiding officer ng Sangguniang Panlunsod, JM, bibigyan daw ng prioridad ng Sangguniang Panlunsod ng Angeles City ang pagsasagawa ng malawakang public consultation kaugnay ng pansamantalang pagsuspindi nga dito sa environmental o septage management fee. Ayon kay Vice Mayor at Presiding Officer Amos Rivera, layunin ng konsultasyon na matiyak na maririnig ang boses ng lahat ng sektor bago bumalangkas ng panibagong ordinansa o pag-amienda. Bilang tugon nga ito dito sa executive order na inilabas ni Mayor John Lazatin na nagsususpindi ng ilang probisyon ng 4 na ordinansa. Ito ay ang mga sumusunod, City Ordinance number 487 na naipasa noong 2019, ordinansa noong 2022-2023. Na may kaugnayan naman ito sa mandatory annual siphoning at singil dito sa environmental fee. Sa ilalim nga ng executive order ni Mayor John Lazatin, pinatitigil muna ang pagpapatupad ng mga nasabing probisyon hinggil sa taunang septic tank dislogging ng mga commercial at institutional establishment. Gayon din ang koleksyon ng septage fees mula sa water utility customers habang binabalangkas pa ang mga kinakailangang pagbabago. Ipinahayag naman ni Vice Mayor Rivera na isa sa tinitingnan nila, JM, yung alternatibo na pagbuo ng public-private partnership o PPP para sa pagpili ng mas epesyenteng service provider. Ngunit ikinokonsidera rin kung kayang akuin ng lokal na pamahalaan ng gastos upang hindi ito maging burden sa mga consumer. Samantala, positibo naman ang naging reaksyon ng business sector. Ayon kay Rene Romero, kinatawan nga ng mga negosyante, malaking bagay ang hakbang na ito, lalo na sa gitna ng tumataas na operational cost. Gayunman, iginiit niyang dapat ring isama sa konsultasyon ang pag-streamline naman ng pricing system at ang pagkuha ng third-party provider na may sapat na kapasidad at magandang track record. Nagugat nga ang desisyon, GM, ng alkalde sa mga natanggap na reklamo, puna at suwestyon mula sa iba't ibang stakeholders, kabilang mga homeowners association at maliliit na negosyo. Pakinggan natin si Vice Mayor Amos Rivera at Mr. Rene Romero. I agree with the new leadership ngayon na suspendihin muna yon kasi kawawa naman yung mga liliit na mga negosyante. They have to pay every year before they will be able to secure their mayor's permit. Yung iba natataasan doon sa fee. Sana meron kang choice, at least 2 o 3 man lang yung mga contractor na mag-extract ng waste mo sa iyong commercial building o kaya sa office mo. Siguro pag-aralan mabuti kung paano mas maganda para maging win-win ang sitwasyon. Win-win sa contractor, sa gobyerno, sa local government, at saka sa mga negosyante. Sana makita kung paano. Tsaka sana malinis din yung kanilang proseso, Kasi I have an experience na pina-extract namin yung sa amin for 3 days nangangamoy sa loob ng opisina. Siguro yung mga equipment baka kulang pa sa magandang technology. As a matter of levels or priority under the Clean Water Act po talaga, dapat as much as possible, kung kakayanin po, if the LGU concern has the capacity po to implement the compliance po doon sa Clean Water Act, number 1 level po talaga yung LGU kung kaya pong i-subsidize yan. If and when the LGU cannot,
doon po papasok po yung tinatawag po nating public-private partnership, Sir Paulo, na kung saan magkakaroon po tayo dapat ng katuwang mula sa private sectors na expert, no, sa ganito pong industriya, no. Basically, Sir Paulo, kasi yung spirit po ng Clean Water Act is to preserve, protect ang ating aquifers o yung tinatawag po nating groundwaters, no. So in that manner, kung hindi ho kakayanin po ng LGU, doon po magpa-participate po yung mga pribadong medyo, no, kakayanin na tumulong sa pag-iimplementa po doon. Mayroon lamang akong ilang katanungan, Paulo. Sigurado ako gustong malaman ito ng mga Angeleño na kung may maganda bang naging bunga ang paniningil ng septage fee sa business sector. Sa usapin dyan, GM, sa pangkalahatan, ang narinig natin kasi isa ito sa mga naging mainit na kontrobersiya noong panahon ng kampanya dito sa magkabilang panig. Kung ito ay tuluyang suspinde o di naman kaya tuluyang tatanggalin. Pero ang realidad nito, talagang ito'y napag-usapan dahil nga dun sa pag-streamlining ng proseso, lalong-lalo na dun sa kategorya nitong mga nasa commercial district, at gayon na rin nitong mga residential area. Isa yung pricing ang pinag-uusapan, at may mga nagsasabi, may ilan na favorable ito sa business sector dahil sa taunang pag-renew nila ng business permit, isa yan sa nire-require. At sa totoo lang, may nagsasabi na practical yung pag-implementasyon nitong ordinansang ito, JM. Pero sa mga residente naman o yung mga Angeleño, talagang pasanin ito dahil buwanan itong nakikita sa kanilang bill sa tubig. At ang kanilang naging panawagan noong panahon ng kampanya, ito raw ay tuluyan ng mawala. Pero dito sa ating panayam naman kay Vice Mayor Amos Rivera, yung konsultasyon kailangan talagang mas maging malawak. Pero ang katanungan lang, Kuya JM, kung paano mangyayari yung konsultasyon na malawakan. Kasi so far, ang ating nakuhang impormasyon, dito sa area ng itong mismong session hall nila sa loob ng City Hall, hindi under construction pa. So, kung paano mangyayari yung konsultasyon, baka raw po pwedeng inside the community, sa mga basketball court, at gayon na rin, tinatarget nila itong malaking arena o yung dome dito sa Lapid Arena para at least mas malaki yung audience. Paulo, ano magiging epekto ng suspensyon ng environmental fee sa syudad ng Angeles? Malaking bagay daw ito, lalong-lalo na sa mga negosyante, GM. Alam mo naman na ang Angeles City ay isa ito sa may malaking industriya o dito sa hospitality industry. Mga restaurant, mga hotel. Malaking bagay ito na ang implikasyon nito doon sa operational cost, sabi ng mga negosyante. At sa mga mamamayan o yung mga Angeleño naman, ang nakikita nila dito ay malaking kaluwagan dahil nga malaking bagay, lalong-lalo na dito sa usapin na hindi barya yung idinadagdag sa bill ng mga consumer. Sa kanilang nakikita, may nagre-reflect na bill na sa kada metro 150 pesos. Pero ang katanungan nito, kung minsan ang dami nilang metro pero iisa lang ang kanilang septic tank. So isa yun sa issue na kanilang gustong ma-resolba. At talagang kaluwagan ito sa mga residente. Yan naman ang ilang reaksyon ng ating mga nakausap na Angeleño. Paulo, nabanggit kanina na pabor sa mga negosyante itong suspensyon ng pangongolekta ng environmental fee. Pero meron ba silang mga rekomendasyon o ang business sector na upang baguhin hinggil sa environmental fee na ito, Paulo? Ang isa sa kanilang rekomendasyon, dahil nga may third party na pumasok, kung maaari hindi lang dapat iisa para hindi daw monopolyo. At sa usapin ng
pricing, maging competitive ito. Ano? At dito sa pagtatanong natin sa sangguniang panglungsod kung paano mangyayari yung kanilang konsultasyon, bukas sila sa public-private partnership na mangyayari kung sakaling kung sino yung lowest bid o di naman kaya hindi lang iisa yung participating company na may magandang track record. Pero dito sa ating pagtatanong, JM, kung hanggang kailan itong kanilang mangyayaring konsultasyon, isimulan daw nila sa second week of July, pero tentative ang time on target para maamyendahan yung naturang ordinansa, aabot daw ng 3 buwan ayon sa presiding officer na si Vice Mayor Amos Rivera. Paulo, may nakikita ba na probisyon si Vice Mayor Rivera na dapat amyendahan? Nabanggit natin na magsisimula na o malamang 3 buwan na itatagal nitong pag-aamyenda ng naturang ordinansa hinggil dito sa paniningil ng environmental fee. Ang isa sa aamyendahan, for sure, ang mangyayari daw talaga, paano yung assessment muna dito sa usapin nitong compliance kasi national law ito at lahat talaga ng LGU nire-require. Kung ano yung kapasidad ng lokal na pamahalaan na mag-comply, kung maaaring ito ay ayudahan para hindi nga maging pabigat sa mga consumer, isa ito sa kanilang iko-konsidera. Pero isa sa mga tinitignan nila ngayon, kung ano yung mga existing facility na ng lokal na pamahalaan para dito sa usapin ng compliance dito sa clean water, talagang ma-execute ito. Pero so far, Kuya JM, under assessment pa. At sa pamamagitan ng transition, nitong pag-inventaryo nila ng mga pasilidad na kung anong kapasidad nitong lokal na pamahalaan, isa yan sa pagbabasehan nila para silipin yung mga nakita nilang butas dito sa ordinansa o sa implementasyon ng paniningil ng septage fee o environmental fee. Ayan, Paulo, panghuli na lamang susulitin ko na bukod dito sa pagsuspinde ng paniningil ng septage o environmental fee, meron bang nabanggit sa iyo sa iyong pagsisiyasat o pagtatanong ang bagong administrasyon sa kanilang next na target o bagong proyekto para sa Syudad ng Angeles? Ang malinaw dito sa mga binanggit ni Mayor John Lasatin, yung pag-address dito sa realidad na ang trapiko, although reflection ito ng pag-unlad, progreso ng lungsod, ito ay may perwisyo din naman, hindi lang sa mga mamamayan, kundi imahe din ito ng syudad sa mabagal na usad ng buhay nila dahil alam naman natin, nabibilang din ang Angeles City sa mga lungsod sa Pilipinas na lumalaki yung problema sa traffic o yung issue ng congestion diyan sa mga public road. Sa ating panayam kay Mayor John sa mga nakalipas na panahon, isa sa kanyang mga tinatarget, JM, yung pag-maximize ng barangay road. Parang isang alternatibong daan gaya sa Metro Manila na may konsultasyon dito sa mga homeowners. At alam naman natin, ang existing na access road na nagsisilbi ngayong alternatibong ruta, itong Abacan Access Road na pwedeng magbukas ng mga lagusan dyan sa Barangay Road, katulad nitong Barangay Ninoy Aquino at dito sa area ng Kutkut. Kasi itong Abacan na Access Road, yan ay magdurugtong mula dyan sa area ng malapit dito sa Angeles Exit hanggang doon na sa Friendship Highway. So yung business district na magkakatabi tulad nitong area sa mismong Balibago hanggang dyan sa Friendship, talagang yaan ay magagamit para umiwas na dito sa mga kalsada na talagang problemado at malaki yung bilang ng mga sasakyan na tumatakbo dito. Gaya dito sa area ng MacArthur Highway na yan ay napapaligiran ng mga eskwelahan at business establishment, na kapag rush hour, totoo ang usad ng mga sasakyan dyan, JM, umaabot hindi lang ng 1 kilometro, kundi 2 kilometro. Maraming salamat, Paulo G. Santos. Manatili nakatutok para sa iba pa mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para sa lagay ng panahon. Alamin natin sa ulat na ito. Kanina pong alas 3 ng hapon, ang low pressure area po ay nasa may 200 kilometers northeast of Etiaga, Isabela or nasa may 155 kilometers east ng Tuguegarao City, Cagayan. Ang southwest monsoon naman po ang makakaapekto sa Central Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, meron po tayong binabantayang isang tropical depression na may nasa 2,605 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon na mayroong maximum sustained winds ng 55 kph, gustiness po ng 70 kph at ang kanya pong paggalaw ay nasa northwestward at 15 kph. Ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region at Aurora ay makakaranas po ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog-paggitlat dahil po sa LPA. Possible flash floods or landslides po ang pwedeng maranasan dahil po sa moderate to heavy rains. Zambales, Bataan at Occidental Mindoro po ay makakaranas ng kalat-kalat na pag-ulan dahil naman po sa southwest monsoon at pwede pong makaranas ng possible flash floods or landslides dahil sa moderate to heavy rains. Metro Manila and the rest of Luzon and Western Visayas ay makakaranas po ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dahil naman po sa southwest monsoon. Possible flash floods or landslides po ang mararanasan o pwedeng maranasan dahil sa moderate to at times heavy rains din po. Ang titirang bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dahil naman po sa southwest monsoon. Possible flash floods or landslides pa rin po ang pwedeng maranasan dahil sa severe thunderstorms. Para po sa karagdagang impormasyon, pwede niyo pong bisitahin ang aming website or aming social media accounts. Mula po sa DOST Pag-asa Clark, si Bernadette Lucilio po ito. Magandang hapon po sa ating lahat. Samantala, nakatakda ng sumabak bilang pambato ng Pilipinas ang Banda 94 mula Pandakaki, Mexico, Pampanga sa nalalapit na Malaysia International Felda Ballet Orchestra Festival 2025. Ang grupo ay binubuo ng 40 na kabataang estudyante at profesional sa pangunguna ni Aling Canlas at Tiffany Che Manaloto. Ang paglahok ng Banda 94 ay isang malaking karangalan at pagkakataon upang ipamalas ang talento, disiplina at kultura ng mga Pinoy sa international stage. Makakatunggali nila sa naturang kompetisyon ang mga marching band mula Malaysia, Thailand at iba pang bansa sa Southeast Asia. Gaganapin ang Open Division category ng MIFBOF 2025 sa Linggo, July 6 sa Hotel Tenera, Bandar Baru, Bangi, Selangor, Malaysia. Isang pick-up na hindi lang pang road trip, kundi pwede rin pang negosyo. Kung yan ang hanap mo, tara na't kilalanin ang Photon Thunder. Matibay at maaasahang partner sa bawat biyahe, mapa-weekend getaway, sponty trips, o maging sa mga local businesses owners na kailangan ng sasakyan para sa kanilang deliveries o pagpunta sa suppliers. Ito na talaga ang para sa inyo. In short, perfect ito para sa mga laging on the go at ready sa kahit anong challenge sa kalsada. Available rin ito sa Laos Auto Group, kaya hindi mo na kailangan lumayo para makuha ang galing ng Photon. Alamin pa natin ang ibang features ito at kung bakit ito ang ideal na truck para sa modernong Pinoy driver. Hi, I am Micaela Hobiling and I am Sales Executive here in Photon Bacolor, Pampanga. So today, we're gonna explore this Photon Sports Automatic. Photon Sports po namin, meron na siyang headlight na naka-projected lamp na din. And then meron na din po siyang DRL or data running light. Tapos yung
grill niya po, naka-sporty grill na po siya. So ang engine ng ating Photon Thunder Sports ay 2.0 liter German technology na ang horsepower niya ay 161 and 390 yung torque niya. So yung gulong niya po, yung size niya is 265 by 70, R16 na po siya. And then yung ground clearance niya po, 220 mm na po siya. And then yung suspension niya po, pareho na po silang naka-disc brake sa front and then sa rear niya. Dahil mataas po yung Thunder Sports natin, equip po siya ng stepping board po. And then yung side mirror niya po, meron na po siyang signal light. At sa ating likuran, meron tayong dalawang reverse sensor and then meron tayong reverse camera na pwede natin gamitin sa safety features ng unit. At kung mapapansin nyo, meron din siyang third parking light na naka-DRL na din and then meron siyang logo ng Photon sa likuran. So yung payload capacity po nito is 1 ton. And then, naka-anti-rust na po siya, bed liner. Tapos perfect po siya pang business and pang camping na din po at the same time. Meron na din po siyang roll bar and then meron siyang mga hook na pwedeng pagtalian po. Ang Thunder Sports natin ay naiiba sa mga variant ng Thunder. Bukod dito ay naka-sports na siya and then yung fuel capacity niya is nasa 75 liter. Dito sa ating driver side door, naka-leather na po siya and then meron siyang dalawang speaker dito po tsaka dito. And then, nandito na po yung mga control niya sa window po, central lock, and then yung adjustment niya sa side mirror. And then, naka-ambient light na din po siya. So, yung driver seat niya po, naka-leather na po yung upuan niya, yung steering wheel niya. Tapos, meron po siyang 6 adjustments sa upuan niya po. Naka-electronic na din po siya. Pwede po siyang atras, pwede po siyang i-forward, and then backward. Pwede po siyang i-angat po, and then ibaba po. And then, ito capacity niya po, nasa 5-seater na din po. So, ito, naka-infotainment na din siya, 12-inch. At sa infotainment natin, makikita natin yung mga radio. Meron siyang radio, meron siyang media. Tapos po, meron din siyang mga car setting na ito yung mga different color ng ambient light niya. Pwede siyang blue, green, kung mapapansin niyo po, yellow. And then, meron po siyang Bluetooth and then naka-USB na din po siya. And then dito po, naka-parking brake na din po siya na electronic. And then meron po siyang 2 modes. And then meron po siyang compartment dito na pwede din pong gawin pang armrest. So meron na po siyang 2 airbag dito po sa driver seat po, kabilaan po. And then naka-leather na din po siya. So nandito po yung mga adjustment ng radio na, yung aircon niya po. And then yung mga speaker niya din po. 4 speaker din po siya. At alam niyo ba, ang Thunder Sports namin ay push start button na. Ang ating Photon Thunder ay nagkakahalaga ng 1,385,000 and nakapromo po siya ng all-in down payment, 58K for in-house financing. And meron po siyang 255K na discount sa bank financing and then cash po. Sa mga gustong mag-inquire, pwede nyo pong bisitahin yung Facebook page namin, Photon Bacolor, Pampanga. Or pwede naman din kayo pumunta sa showroom namin, located sa Photon Bacolor, Pampanga. Contact number ko po, 0908-810-8573. And pwede nyo din po akong puntahan dito. And look for me, Mika po. Dahil sa Laos Auto Group, kayang-kaya sa Photon. Samantala, mabilis na nag-viral sa social media ang isang all-purple theme birthday party. Paano ba naman? Tinodo ng celebrant ang bawat detalye dahil mula sa kanyang outfit, pagkain at hanggang sa mga dekorasyon, lahat ay ginawang kulay violet ni Marilyn Degiao o mas kilala ngayon bilang Mami Violet. Ang detalye ay hatid sa atin ni Danny Cagino. Instant social media celebrity ang peg ng ginang na si Marilyn Degia o mas kilala ngayon bilang Mami Violet. Tinagurian siyang reyna ng kulay violet matapos umani ng libo-libong views, likes at shares ang kanyang all-violet lifestyle na talaga namang unique at nakakaaliw. Walang sinabi ang ube halaya sa OOTD ni Mami Violet dahil mula buhok, damit, accessories hanggang sapatos, talaga namang color violet lahat. Sa unang tingin,
Isipin mong color coordinated lang si Mami Violet. Pero pagpasok sa kanyang bahay, violet overload din. Mula pader hanggang sahig, kortina, lamesa at marami pang iba. At kung sa palagay nyo ay kabog na ang violet outfit at violet na bahay, hindi pa yan ang dulo ng Violet Saga. Kamakailan lang, nagdiwang si Mami Violet ng kanyang ika-59 na kaarawan at ang talagang ikinagulat at ikinatuwa ng mga netizens ay ang violet niyang handa. Violet Champorado at maging violet adobo. Patunay si Mami Violet na walang edad o limitasyon sa pagpapahayag ng sariling style. At dahil good vibes ang hatid niya sa social media, marami ang humanga at natuwa sa kanya at sa dedication niya sa paboritong kulay na violet. Sa ngayon, umabot na ang naturang post ng 55,000 reactions at 44,000 shares. Habang kanya namang Facebook followers ay patuloy numulobo at kasalukuyang nasa 27,000 followers. Danny Cagino, CLTV 36 News. Samantala, as the world faces growing environmental challenges, the push for cleaner, more sustainable modes of transportation is gaining speed. Electric vehicles, or EVs, which were once considered a futuristic concept, are now becoming mainstream. In this special report, Justin Dizon explores the world of EVs and why more Filipinos are making the switch to electronic or electric. Contrary to popular belief, EVs or electric vehicles aren't exactly new in the market. Yes, these battery-powered cars first hit the road almost 100 years ago. According to the United States Department of Energy, small-scale electric cars were developed as far back as 1828 in Hungary, the Netherlands, and the United States. However, their popularity declined in the 1920s with the rise of better roads and the discovery of the cheap Texas crude. By 1935, EVs in the United States had all disappeared. Fast forward to 2025, electric vehicles are making a major comeback. With climate change affecting daily life across the globe, more and more people and companies are turning to sustainable alternatives, and EVs are leading the charge. To see how this shift is playing out on the ground, I spoke with automotive content creator Patrick Reyes in the Media Fund Drive hosted by BMW Pampanga Premier Cars. His passion for electric vehicles is clear today, but Patrick recalls a time when the idea of owning one felt unfamiliar, even intimidating. Yung una ko kasing experience with electric is yung takot, I would say, and yung uncertainty of electric vehicles. Especially, you were used to riding combustion engines for so many years. This fear, or what other car enthusiasts would call range anxiety, disappeared once Patrick got his first EV. Now, he's excited to welcome his third electric vehicle to his garage. And when you own one, dun mo ma-appreciate how efficient and how sustainable it is. It's literally a car that charges like a phone. You use it in the day, sleep in the night together with the car, charge mo lang, and tomorrow you're good to go again with the full range of kilometers. For Patrick, the best things about owning and driving an EV are... And it functions the same way as a normal combustion engine, aircon, lights, sounds, and added features. Pero remove that exhaust from the gas combustion engine, remove that fuel consumption, and the maintenance is not a problem kasi battery nga lang. Leading this electrifying innovation in the automotive scene is none other than BMW, one of the world's premier car brands. Sustainability is actually one of the corporate strategies of BMW worldwide. And as part of the BMW group, and as one of the dealers of BMW, this is a step towards sustainable growth, and
Nabanggit ko rin, environmental consciousness. At BMW Pampanga Premier Cars, owned by the Laos Auto Group, the commitment goes beyond selling EVs. They are also making the EV lifestyle more convenient and accessible. Sa BMW kasi actually, we already offer free chargers that goes with the electric vehicles. In fact, kami pa mismo yung pupunta sa tahanan or even their business, no, kung saan nila gustong i-install yung charging station, no, ng kanilang sasakyan. But aside from that also, sa Pampanga Premier Cars, we offer free charging. So we also have the AC charger and the DC, which is the fast charger for the electric vehicles. BMW's electric vehicle fleet includes the i4, i5, iX1, iX3, iX, and the ultra-luxurious i7. Kahit electric vehicle siya, so these cars are very powerful. And our cars are perfectly balanced because it has a 50-50 weight distribution ratio. For example, the 7 Series has the 544 horsepower and 745 Newton meters of torque. It has automatic doors, it has a massage function back seats, and it has a panoramic glass too. We're going to test drive this beautiful vehicle from BMW. It's called the i7 BMW. No, it's an electric vehicle. This vehicle could go for as far as 450 kilometers as long as full charge siya. And then, in terms of accessibility, you have nothing to worry about when it comes to charging stations. They are everywhere sa mga malls and even some gasoline stations they offer. Of course, yung BMW, yung Laos Group, meron ho siyang mga charging stations. And at the same time, meron siyang connectivity to the outside world which can direct you. Tell you whenever you need to, for example, you need to recharge your car and you need to find the nearest charging station. So, isa lamang yun, or dun sa mga marami pang features nitong i7. So, tara, subukan natin. So, as I've mentioned a while ago, no, yung doors ng mga vehicle na to, di ba madalas when we drive, tapos especially when we go to the malls or other establishments, no, na masikip yung parking, kabilang dun sa madalas na problema natin, we always encounter yung singit-singit, di ba, yung ang sikip ng pinto, di ba? So with the sensor of this vehicle, hindi siya automatically magbubukas ng sagad. So may limit. Once na sense niya na merong malapit na bagay or probably a car, no, nakatabi, hanggang doon lang siya yung pagbubukas niya. So iwas gas-gas talaga siya sa mga katabi mo. Kaming mga momshies na madalas sumakit ang likod namin, alam mo na because we are women, ito ay napakagandang upuan sapagkat mayroon siyang various points na gusto mong pwedeng i-massage niya. Merong pressure point massage, meron siyang massage downwards, and then meron pa siyang shoulder massage. Ito, madalas sumakit yung likod ko dito. I just have to choose what matches your requirement. Anya naman, nung karing ka pa, King i7 na ka. Electric vehicles are revolutionizing the way we move. They offer a quiet, smooth, and powerful driving experience with zero emissions, significantly reducing our carbon footprint. Beyond their environmental benefits, EVs require less maintenance, and their manufacturers claim they are cost-efficient in the long run. With leading brands like BMW making sustainable driving more accessible, stylish, and intelligent, there's never been a better time to make the switch to electric. Justin Dizon, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo,
para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.